You know, mapagpalang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ating pong mga kababayang o sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi, sa mang panig ng mundo. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po muli sa taong gala. At sa araw na ito ay panibagong reaksyon naman po ang ating gagawin. Pero kung bago ka lang sa aking tahanan, baka pwede naman palambing ka official, ka-business family, and of course, si Papa Dins. Okay. Marami po ang uh, nagtatanong sa akin ano po kung ano po ang pananaw ko doon sa nakita nating argumento ni Bornok at ni Mingay. Una po sa lahat ay uh, hindi na sana ako magbibigay ng reaksyon ano po. Pero para lang po sa atin pong mga masusugid na mga followers, mas mainam siguro uh, ang ibigay po natin ay yung mga aral. Ano nga ba yung mga aral na mapupulot natin? sa ganitong klaseng sitwasyon bakit mo? naniniwala po kasi ako na ang pangyayaring ito ni Buknoy at ni ni Bornok uh, at ni Ming, ni Ate Mingay ay isang pangyayari na pwedeng mangyari o nararanasan din ng bawat isa sa atin uh, komplektong magkapit bahay di po ba at uh, Naniniwala ako na ang ganitong klasing pagkakataon ay isa ipinakita ano po ng uh, Panginoon sa atin bilang followers ng Kabisnes upang sa ganun po ay mayroon tayong aral na makuha dito. Ang nangyari po kasi ay uh, nagkaroon si uh, si Mercedes, ano po, nagkaroon sila ng uh, masidhing pag-uusap. At ang pag-uusap na yan ay hindi po nila nakontrol ang kanilang sarili na medyo napalakas po ang boses. At yan po ang naging dahilan dahil narinig po ni Ate Minggay. So sa puntong ito mga idol, isa pong aral lang mapupulot natin dyan. Una, sa sitwasyon po ng uh, ganyang senaryo ng mag-asawa, napakainam po na kontrolin pa rin natin ang ating sarili. Sabi, nga, sabi pa nga ay eh, control your emotion. Kasi po sa kalakaran po ng ganitong klasing sitwasyon, kapag hindi natin nakokontrol ang ating emotion, ay... Uh, medyo na ano tayo eh mga tumataas ng ating boses na kahit gaano kaganda ang nais nating sabihin ay nagkakaroon ng negatibong impact sa mga nakakarinig nito dahil nga po doon sa pagtaas ng boses. Pangalawa, uh, isa po sa pinaka magandang pagkakataon i eh kung may komplekto ang mag-asawa o nagkakaroon ng argumento, yung bong malumanay na boses na hindi pwedeng marinig din ng mga anak. Isa po yun. Ano? So, yan po ang isa sa pinakamagandang pagkakataon. Para kay uh, Bornok siguro ganun. Dahil una, ikonsidera nila na mayroon silang mga kapitbahay. Ikonsidera niya na nasa isang bumong sila. At nandyan po ang pamilya ni Kuya Buknoy at ni Ati Mingyay. Bagamat hindi man direkta na sila ang pinapatunguhan, ng kanilang argumento. Pero sa sitwasyon na katulad nito, dahil nga po sa mayroong mga pangyayari ano po na nagkahiraman, nagkaganon at uh, narinig na ang tinutukoy ay ganyan, nahuhusgahan po na sila ang napapatunguhan. Sila ang nagiging target. So sa ganitong pagkakataon, una, napakainam na maging malumanay sa anumang argumento. Pangalawa, control po ang ating boses para kontrol din po ang ating emosyon. Sa sitwasyon naman po ni Ate Mingay, una po sa, huwag naman din po din siyang maging mapangusga sa pangyayari. Kung nakarinig man siya ng ganun, nakarinig siya ng argumento ng mag-asawa, pang mag-asawa yun, labas siya doon. Kasi ang laang, ang mangyayari dito, magiging judge, judgmental na tayo na tayo ang napapatunguan. So, sa ganitong sitwasyon, ang magiging aral natin dito ay kailangan natin maging kalmado. Kung nakarinig tayo, so kailangan natin maging kalmado, kailangan natin maging relax. Ang tabayanan natin ang pagkakatao na humupa. Humupa muna ang ang nag-iinit nag, nag na argumento ng mag-asawa. And then, isa pong uh, aral dito ay kung sakaling tapos na bilang magkapit bahay bilang nandiyan po tayo sakali nasa isang bubong tayo katulad ng senaryo ay pwede na po nating tanungin ng malumanay pwede natin tanungin na narinig ko yung mga sinabi ninyo uh, napag usapan ninyo ano po ba yun at parang ako po ang napapatunguhan diyan nagigilty po ako dahil uh, ganito po ang nangyari Kami po ay nakahiram naka sa inyo Di po ba? So sa ganong pagkakataon Sa ganong pamamaraan I think uh, walang ano, walang magka, walang mangyayari na miscommunication. Mahalaga ang bagay na ito. Napakahalaga po nito dahil una sila ay naninirahan sa isang bubong. At uh, lagi nating sinasabi na ang anumang actuation, ang anumang action na gagawin natin ay laging na bumerang po 'yan sa kabisnes. business. So, yun po yung isa sa pinaka ano doon, pinaka magandang aral na importante kung nakakarinig tayo ay maging malumanay lang po tayo. Maging kalmado muna tayo. Hindi po masama ang pagsita kung sakaling naririnig natin o nararamdaman natin na tayo ang pinapatunguhan. Pero ang pagsita na yun ay, igawan, ay gawin natin sa pinakamalumanay na paraan. Nang sa ganun ay maliwanagan tayo at maliwanagan din ang taong pinapatungkulan mo kung ano po yung iyong argumento. Isa din po sa mga nangyayaring ito ay yung Kasi matapos natin makita ay pinagharap ano po, 'di ba? Pinagharap nanjan po si Ka Business. Pride tanggalin natin yon isa po din yun po yung pride hindi po yun ano hindi po yung nilolono ko ang pride po ay pang sambon pang kula lamang ano po mahalaga po yun mahalaga bakit dahil uh, kung magpapatuloy ang ganitong klasing senaryo sa sino man ano po na ng ganitong klasing pagkakataon dapat kung ang isa ay nakakaunawa na siya ay nagkamali hindi po masama ang maghingi ng pasensya pride po ang tawag doon kung magpapatuloy po tayo na nagmamatigas. So, isa po sa napakaganda dahil uh, mayroon na mamagitan no? sa kanila yung pong ginawa ni Mr. Kabisnes. Pero, doon po sa latest, ano po, sabi naman ni Kuya Bukunoy, ay okay na, nagkausap na sila. And that's good. Bakit ko po binabanggit ito? Kasi po, uh, kung magbabasa naman tayo doon sa comment section, napapaulanan po talaga ng komento si Ati Minggay. Marami po ang nagsisisi kay Ati Mingay. Tandaan po natin, uh, yung pong daloy ng aksyon, kung saan po nagumpisa, kung saan po dumaloy. Kasi mahirap pong sisihin. Ako para sa akin na, iba kasi yung pananaw ko eh, mahirap pong, hindi ako kumakampi kay kanino man, sa dalawa sa kanila. Yung pong ang akin lang po ay, proseso po ng daloy ng usapan ano po yung pong daloy nagumpisa dito kaila Bornok at silang mag-asawa dahil sa narinig and then nagkaroon ng uh, uh, sariling paghuhusga si ate Mingay uh, na sila ang napotonguhan so parang cycle of, ano, of events ang nangyari ngayon kaya ako sinasabi sa inyo na timbangin natin ang lahat ng ito. Ano? Ah, uh, tingnan natin yung aral. Kasi kawawa naman yung mga taong nahuhusgahan, nahuhusgahan. Kawawa naman ang mga taong nababatikos natin. Ano, dahil sa pangyayaring ito. Kung titingnan po natin, marami po ang mga komento kay Ate Minjay. Marami po sa kanya ang nagiging komento. Ganito, ganito, ganito. Ang dami, ang dami. Pero ito po ay isa sa maging aral din. Ano po? Kay Ate Mingay. Na ang ganitong klasing pagkakataon, napakahira po ng na mahusgahan dahil nasa social media na rin po kayo. Maging aral po sana ang ganitong klaseng pagkakataon. Napakahira po. Dahil ang mga tao nanonood based on ano po, uh, nakikita nila mula pa sa umpisa. At binabalik-balikan yan, binabalikan nila yung mga nakita nila hanggang sa ilatag nila kung saan may mga pangyayaring katulad nito. Pero wag naman natin, wag naman natin husgahan. Ako pa, ano ko lang, wag naman tayong, wag natin husgahan. Kasi matuto tayo, ma, mailagay sana natin sa, sa sarili natin na ang bawat ganitong mga pangyayari ay isang aral lamang para mas lalong higit pang tumibay ang kanilang samahan. Ganon din po sa atin. Kung mayroon to tayong mga mga kapitbahay na hindi po natin na uh, hindi po tayo nagkakaunawaan. Yan po ay matinding hamon lamang para masigit pa tayong tumibay sa ating pagsasamahan. Kung sino ang higit na nakakaunawa, humingi ng pasensya. At kung sino po yung nakakaramdam na siya ang pagkakamali, hindi po karuwagat ang pagtanggap ng pagkakamali. At hindi rin po karuwagan magpatawad kung sakali man. At pagkatapos yan, kalimutan na po natin para mayroon tayong mas masaya pang uh, pagsasamahan and take note. Kapag nangyari po yun, mga idol, naku po, lalong titibay ang iyong samahan. At siyempre, last lalo ninyong paiigtingin ano po ang inyong uh, relationship as magkapit-bahay. Sa ganitong pagkakataon at pamamaraan, natututo tayo. Natututo tayo sa ating mga sariling pagkakamali. Yun po ang pinakamaganda ro. And lagi din natin, siguro, kaila uh, kila Buknoy, kay Bornok, kay Bornok at ating Mingay, since sila ay nakatira sa isang bubong at nasa pag-iingat uh, sila ng kabisnes, isa-isip lagi na minsan ang sakit ng kalingkingan ay ramdam ng buong katawan. Hindi lang po sa kanila manggagaling ang problema, kundi ang higit po na nagsusugmong ang higit po na nakakaramdam ay ang first family, si Mr. Kabisnes at si Mrs. Kabisnes. Pagano'n pa man sa ganitong pagkakataon, pulutin natin ang magagandang aral sa mga pangyayari at isa sa pinaka pinaka the best na aral na atin pong makukuha dito bago tayo magwakas bago tayo magsarado iwasan nating mangusga ng tao dahil walang sinuman sa atin ang walang pagkakapalig. Bawat isa sa atin ay may uling na kailangan bahire. Ako po si Taong Galam mga idol. Sana po ay nagustuhan niyo itong ko reaction video ko. At uh, pa naman kung ano po ang inyong pananaw uh, patungkol po sa sitwasyon. Dalagin natin ano po na ayos na ang lahat. Uh, Doon po sa last video ay narinig naman natin na okay na ang lahat. And banat pera. Ate Minggay and uh Borno. Banat pera. So, wag po natin, bago tayo magsarado, wag po natin kalimutan mga idol, Kabisis Official, Kabisis Family and Papa Dens. ang ating pong mga ay isama po natin mga idol. At syempre, ang ating pong mga kabisnes reactors. Okay? At syempre, taong ka lang. God bless us all mga idol, hanggang dito lang po muna mapagpahalakan ako sa ating